sa na Magsijay sabi na inbox ka man na Agad talchima Nanchumam jokma Kimakabong mo sa Nimburi sa chuma Masiyone balda watching mo sa guwala sanay Naganaba dong kanaba Kimakabone Nasumbura buri jigar kede wat krup nabini Ang nikatagana mo sa gisak sa chuk nabinin Sa unga bejuk tension di ko kanabi mang mention Makhang chita thai jara unjok yang lesson Sunga bejuk cushion kanang ungmi na depression Mandi ungni guwal laya yare temporary fashion Guwal jokma nak ni kamko Ang hiburi nas kamo nak ibalako Muna sa balsak kaya nak ni mandiko Ajak sokta mo sa ang anak bigat chandagi ko Guwal jokma nak ni kamko Ang hiburi nas kamo nak ibalako Muna sa balsak kaya nak ni mandiko Ajak sokta mo sa ang anak bigat chandagi ko Masi baby jachmang ngaba nak ni buri nede bal manjok yang ngaba ang kumba kemakak bone dak makasaw no ba ang ngade kisaka tong chide unjane nabat leking ako ni sabat lekat plus ka ane yawra na aong jasa nang ni buri sa nang gagdadak biare yang nabalasa Ongja tuk timing ang nayo din dasa Nako kay babiya des naking asa ko sa Dobra na aong jasa nak ni buri sa nang gagdadak biare yang nabalasa Ongja tuk timing ang nayo din dasa Nako kay babiya des naking asa ko sa Bring that lewat nabi na ang kogin nabi Kalak ka na kasap ko gumat nabi Nak ni kasagat pa chame ko Rupin na wat nabi Duwa jokma nak ni kamkong Ni buri na skamo nak ibalako Muna sa bansak kaya nak ni mandiko Ajak sokta mo sa ang anak ligat chandagi ko Guwa jokma nak ni kamko Ang ni buri na skamo nak ibalako Muna sa bansak kaya nak ni mandiko Ajak sokta mo sa ang anak ligat chandagi ko Sa ang ngabal man na Maksijay sabi na Inbox ka man na